1, 2, 3, let's go! Welcome back mga ka-case. So matagal-tagal din tayong walang vlog. For today's vlog, we're going to unbox a ROG Strix Helios White Edition. So ito yung hindi bumababa ang presyo. Stable lang siya sa price niya palagi. Either tumaas lang siya pero never siyang bumaba. So alam mo, familiar naman na kayo kung magkano yan sa online, sa Lazada and sa iba pang mga outlets or online outlets na pwede bilhin. Hindi naman nagbabago yan. Palagi pataas lang siya, hindi siya bumababa ng 17,000 pataas. So ito yung edition nito is white, as you can see. Medyo malaki pala yung box nito. So ayan, nakalagay Asus Aura Sync. Meron siyang Aura Sync. Ito natin, laki ng box na to. Sa box pa lang talagang ginasusan na nila. So makikita nyo dyan yung specifications ng box. Lagay naman lahat dyan. And at the back, wala naman masyadong information. Siguro available din naman to sa online. Without further ado, let's go ahead and unbox the case. Alright, so let's go ahead and open the box. On top, tingin ko ito yung mga cables and mga nuts and bolts and nuts para sa case. So mukhang ito sa likod siya ng PU, parang panel. So yun yung laman ng box. Yan yung mga extra screws. So well, sa box pa lang, elegante na tignan. Meron siya nakalagay na Republic of Gamers or ROG. And then it comes with a manual as well, user manual. Oh yun, the CPU case itself. Gaya naman sa mga nakikita yung videos online, ano siya talagang strap dito on top. So it's an ROG Strix. Meron siyang USB slots, 4 USB slots. I think those are all 3.0 slots. Meron siyang isang Type-C. Ito yung power button. Ito yung sa microphone or sa headset, and then the microphone, reset button, and then the LED, the low and high speed LED, and then the fan control, and then the LED controls as well. Bigat niya eh. Tapos nahulog na! Alright, so nalabas namin siya sa box, ang bigat. So as you can see, ito yung pinaka-cover niya. Alagay rin, Republic of Gamers. So talagang Asus na Asus yan. Para mas maganda ang view. There you go. So quick unboxing lang tayo. So mapapansin nyo, ito yung pinaka-front panel niya. And tempered glass din siya. Pag gusto nyo buksan, there's just a small push button here. Push nyo lang yung button and then mag-slide na yung pababa. Then you can take it off by lifting the glass panel. And then you can see, ayan, ang bango, amoy bago ah. So, itong fan sa likod, libre na siya. ROG din nakalagay na logo, pero I don't think na RGB yan, hindi ko pa siya sure. Alam ko, regular fan lang yan. Pero ang size nito is 140, hindi siya yung normal na 120mm. Dito rin sa front, meron din siyang tatlo. Libre na rin siya, ROG din ang brand. Hindi ko lang sure kung ang RGB na yan. Alam ko, hindi siya RGB eh. So, ayan yung itsura niya sa unahan. Itong dalawang cover na to, natatanggal siya, left and right, para pag tuwing mag-install kayo, tatanggalin nyo lang to, and then you can actually do your cable management. Also inside, ilang PCI slots to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 PCI slots to, you know. And then meron ka dito para sa vertical mounting. Pwede mong gamitin to kung wala ka nung pinaka-support, pwede mong ito yung gamitin mo. Ito yung pang alalay o support for the graphics card. So hindi mo na kailangan bumili pa nung pang meron na siyang default or by nilagay na kagad ni Asus ROG dyan. So isa yan sa mga kasama ng mga gandang features niya. And then, so ayan yung pinakaunahan niya. Meron siyang ROG, di siya masyadong kita kasi may blue. So meron siya ditong logo ng ROG. Yan. And then ito, LED strips yan. Pag inopen mo yan, pag pinower up na natin to, nakikita mo may LED strips sa dito. And then here goes the cover, screen cover, para dun sa mga alikabok sa ilalim, hindi papasukin sa loob. And then at the back, push button lang ulit dito sa top, and then mag-slide na yung bababa. All you have to do is just to lift it going up. Alright, so at the back, meron siyang cover para sa mga cables mo. It's actually a plastic cover. Tanggalin natin para makita. Alright, so yan, tanggalin lang natin yung dalawang screws. Tanggal nito, ililift nyo lang ito pataas. Pag-open nyo ganyan, then lift nyo pataas. So sa mga may planong bumili nito, parang for the purpose of this video, yun yung sa mga bibili talaga may planong bumili. Tapos hindi nila alam ko rin loob. Kita nyo, meron siyang cable management over here. And then yung back panel niya, glass din, tempered glass din. You can actually install 1, 2, 3, 4 SSD drives here. Pwede mo siyang gamitin. Dapat yan. And dito mo sasaksak yung mga fans. So meron siyang how many channels? 1, 2, 3, 4, 5, 6 channels. So pwede ka pa magdagdag ng dalawa pa. Kung meron ka pang extra fans, pwede mong gamitin yung area na yan. Sa baba, tinanggal natin ito. So here, tinanggal natin yung cover.
para mas ma-appreciate ng mga viewers. Wait lang natin. Meron siyang lock doon sa dulo. So, hindi siya basta-basta matatanggal unless tanggalin yung screw sa likod. So, isa yan sa mga additional information. Same goes to this. Meron din siyang screw sa likod, dalawa. So, i-unscrew nyo lang yung pinaka-panel sa likod. And then you can actually take this off. And then yan. So, madali nyo ma-appreciate o makikita. Meron siyang 3.0, dalawa. Kaya pala dalawa yan kasi yung port sa taas, nakita nyo kanina, nung pinakita ko, 3.0 parehas siya. So ito, these are USB 3.0. May nakalagay naman na pangalan, USB 3.0. Dalawa siya. And then yung mga usual naman is for the RGBs. Ito yung power ports. This is something new. I don't know kung para saan to, pero this is something new. Hindi ko alam to ha. So, sa mga nakakaalam, leave a comment below. Hindi ko alam yan. Ito yung para sa 3.0. Para sa mga fans. 3 pins siya. So, kakabit lang natin ito mamaya. So, also, meron din siyang lagay ng hard disk. Meron siyang dalawang tray para sa hard disk. Yung regular or standard na hard disk na meron tayo. Yung malalaki. So, dalawa pwede mong gamitin. And like I showed you earlier, sa likod, 4 naman na SSDs. On this part, yan, meron siyang 3 fan. So, 1, 2, 3 fans. Napakalinis nito at napakaganda at napakaluwag ng spacious talaga siya. Spasyo niya napakalaki. Very spacious. And ito glass panel siya. Hindi muna natin tatanggalin. Pero, yan, glass siya. Meron siya ditong ROG na label, kung ano man yan. Parang pinaka-tag niya, ROG. So, meron din siyang ROG logo dito. So, yun lang naman ang masishare ko sa video o sa vlog na to. Pretty much, yun lang naman yung mga information na gustong malaman ng mga buyers. May cover siya dito, hindi makikita yung niyan. Pagka dalagyan na natin yung cover, lagyan lang natin yung cover para makita nyo yung difference. Lagyan lang natin yung lock over here. 2 screws dito on top and then dito sa bottom. Yun lang. So, diba? Kitang-kita na siya. And then, ang pinaka-cover niya dito is also a tempered glass. Dito sa top pa pala. You can actually remove the cover. Filter cover to para sa alikabok. And then, you can actually put 4 120 mm fans over here or 3 170 or 140 rather. Ibala kayo mag liquid cooling. Ganoon lang kasimple slide. And nakakatuwa lang itong pinaka front panel ba to or kung ano man tawag dito. Layout na to. It's actually an aluminum panel siya. Solid yung pagkakagawa. Solid sa presyo niya. Parehas din dito sa top. Aluminum din to. Solid din yung pagka-aluminum niya. Hindi yung manipis. Talagang makapal talaga siya. Sobrang ma-appreciate nyo yung layout na to. So, gray siya. Alam ko kasi sa Helios case, talagang meron siya yung white edition talaga. White talaga siya. Ito kasi gray ito eh. Pero kagandahan is aluminum siya. Hindi siya yung basta-basta lang na nilagay lang na particular something. This one is also a tempered glass. And create ako ng video about this kapag nabuo na natin siya para makita nyo yung difference. Or I mean, yung performance and makita nyo anong outcome nito kapag na-install na natin yung mga devices or mga components. So, itong panel na to, glass to guys, glass. Tempered glass siya. So, may plastic siya, hindi siya yung akala nyo walang. May nakalagay dyan, akala nyo kasi para sa butas lang, di ba? May tempered glass, ayan sa likod. Ito yung para sa mga wires, sa labas. And then ito, yung kabilang cover niya. So, ito yung para dito, ito yung para dyan. Ayan. And then, ito naman, so, yan. Yung naka-cover dyan sa baba. So, picturean ko siya or gawin ko siya isa pang video kapag nabuo na natin para makita nyo naman kung anong tsura. Mas lalo nyo ma-appreciate. Alright, so yan pala yung tsura ng kasama na screw para sa motherboard. And yun doon naman sa para sa labas, lahat ng screws niya is yun ito. Yung medyo makapal ng konti. Same board pa din, B450F Strix. And then Ryzen 7 3700X. Tapos, G-Skills na dalawang 8GB tsaka dalawang 16GB na libre eh. Hindi ko nakasalanan yun sa Pero thank you. Kasi ko 10,000 plus yun eh. Additional papogi na lang siya para din sa akin. So guys, I think that should do it. Sa mga bibili, ganyan na naman ang information na kayo na alam kong gusto nyo rin malaman. Ganyan na ang entire video. Thank you so much for watching unboxing this Helios case, white edition. And please continue to follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Enjoy mga guys. Bye!